Game 5 na nitong Magnolia versus Rain or Shine Elasto Painters at alam natin na ibibigay na ng dalawang koponan ang lahat para sila ay manalo. Kaya ngayon abangan natin kung sino dyan ang magkakaroon ng mas malaking advantage. Dahil sa ngayon pwede nating masabi na itong Magnolia Chicken Templado syempre nasa kanila yung momentum. Lalo na at sila ang nanalo doon sa huling game. Pwede rin nating maibigay dyan yung iba pang konsiderasyon. Pero sa ngayon, sa tingin ko nakalalamang talaga itong Magnolia. Kung sakasakali na makapaglaro itong si Xavier Lucero, sa tingin ko mas maganda pa tsansa ng Magnolia na talagang sila na ang manalo dito sa Game 5. At of course, alam natin yan talaga objective ngayon ni Coach Chito Victolero na sila ay magkaroon ng mas malaking tsansa na makaabante dito sa semis kung saan makahaharap nila ang TNT tropa. Pero hindi pa siyempre iniisip ni Coach Victolero itong TNT. Nakafocus lamang siya dito sa Rain or Shine Elasto Painters. Ngayon, dalawa senaryo dyan sa Magnolia. Una, kung maglalaro si Lucero o hindi. Plus, kung maglalaro si Lucero, baka hindi ito 100% o limitadong minuto ang ibibigay ni Coach Victolero. Depende kung ano ang kondisyon ng nasabing player. Importante dito, kung maglalaro si Lucero, magkakaroon sila ng additional big man. At syempre, alam natin, siya ang top local player ngayon sa Magnolia. Kaya yan talaga ang magiging importante para dito. Totoo nanalo Magnolia nung Game 4 nung wala si Lucero. Pero iba siyempre Game 5 dahil iba ang magiging laro ng Rain or Shine dito. Kaya abangan natin kung sakasakali nga na maglaro si Lucero. Ngayon kung hindi makapaglalaro si Xavier, kinakailangan yung ibang players ng Magnolia ang mag-step up. Kabilang na dyan itong si Ian Sanggalang, itong si Rom De La Rosa, si Calvin Abueva at yung iba pa. At kung yan ay matutuloy, pwede rin nating masabi na ito yung magiging magandang addition para dito sa Magnolia Chicken Templados at mas lalaki tsansa na sila nga ay makababawi at mananalo dito sa Game 5 at makakaabante. Okay, samantala naman ang ibang balita natin na itong Meralco Bulls ay posibleng gumawa ng trade dahil nga sila ay nawalis dito sa Governor's Cup. Maganda pa naman ang expectations dito sa Meralco dahil nanalo sila ng kampyonato dito sa Philippine Cup. Pero ngayon ay hindi na talaga ito nagkakaroon ng magandang performance at alam natin na pigilan na naman sila ni Justin Brownlee. So aabangan natin ngayon kung sino yung mga players na pwedeng idagdag ng Meralco. Sa tingin ko pinaka-importante kunin ng Meralco dito ay yung mga players na makapagbibigay ng additional na tulong dito sa scoring ng kanilang import. Hindi pa natin alam kung sino kukuning import ng Magnolia sa Commissioner's Cup pero alam natin ng Ginebra si Justin Brownlee. At kapag sila ay nagharap dito sa playoffs, malamang mangyari yan ulit. Kinakailangan ng Meralco may mga bagong maipakita. Hindi lang na-import, kung hindi, yung mga local players. Dahil syempre ang Ginebra pagdating ng Commissioner's Cup, nandiyan na si Jamie Malonzo, Jeremiah Gray, at itong si Troy Rosario, malamang na malamang din. So kung ikaw Meralco, gusto mo na mas malakas yung lineup na ihaharap mo dito sa Ginebra, dahil ang Ginebra lalakas yan. At yan ngayon ang kinakailangan konsiderang mabuti nitong si Coach Luigi Trillo at si Nenad Vucinic. Sino ba mga players nila na pwedeng ma-trade para makakuha ng mga top scorers at malamang sa Blackwater yan kukuha o kaya naman dito sa Phoenix Football Masters. Dahil dito, asahan natin na magkakaroon ng matinding pagbabago dito sa Meralco Bulls para masiguro na yung kanilang lineup naman ay magiging competitive at handa nang lumaban dito sa iba't ibang mga teams ngayon na talagang nangangailangan ng mga players. Itong Meralco Bulls, isa doon sa mga teams na talagang kinakailangan ng pagbabago. Dahil kahit nanalo sila sa Philippine Cup, sabi nga ni Nenad Vucinic, tapos na yon. Kinakailangan dito sa mga may import na conference ay mas lumakas sila dahil ang Ginebra nag-revamp na. At sigurado itong San Miguel ay magre-revamp din yan sa ngayon.